Free. James 5-in-1 no sugar added. James 5-in-1 stand-up pouch. James 4-in-1. James 3+1 with ginseng. James coffee with brown sugar. James 3-in-1 with Ganoderma, spirulina, wheatgrass o grapeseed. James Grande White, brown or black. James black coffee with ginseng. At James Brusco black coffee with expiry date 2021 onward. Ilagip sa isang white envelope ang tatlong empty sachet any combination ng alinman sa mga nabanggit na variants ng James Coffee Mix. Sa labas ng envelope, isulat ang pangalan, edad, address, pirma, contact number, proof of purchase na inilakip at pangalan ng tindahan kung saan binili ang James Coffee at ang promo title. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sa mga piling supermarkets, groceries, butika at partner radio station sa inyong lugar. Ang grand draw ay sa December 22, 2020 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng ₱250,000 at 100,000 naman ang mapapanalunan ng kanyang partner outlet. At hindi lang yan, meron ding 15 winners ng 25,000 each at 75 winners ng James gift packs. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-James Coffee na at maging maswerte sa mag-James Coffee at mag-cashwerte raffle promo. Handog ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated. See posters and print ads for more details per DOH FDA permit number 0909/2020. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 7:52. Ang hapot. Dainin maraot sa paghapot. Dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang programang Anhapot, hatod sa Indo, kan Generica Drugstore, gamot at serbisyong wastot abot kaya, may karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may kita. Kaso, uminaging aldaw, may report po si Jomar Bien na may duwang nagadan sa tiwi. Dap-dap tiwi albay, dahilan po mga tugang sa paggamit kan generator na ilinaog sa harong asin nagkaraturog ang pamilya. Duwa po ang nagadan. Barangay Dap-dap tiwi albay. Kaso bago may report naman si Jimmy na may nagadan po mga tugang sa Ligao City. Ano? Bali, tulo, so na i-record niya itong nagadam. Pero kadakol pa kung pig-confirmar kaming mga istorya tungkol po sa mga bagay na ini. Ang generator, mga tugang, pagdaimo na manage ang tamang paggamit, iyan po mga tugang nakakagadan dahilan po sa carbon monoxide na pigluluwas po kaan sa tambutso. Ano? Kaya po nakipag-appointment kita kay Assistant Regional Director Chito Abilino ng Department of Health para po mga tugang matabangan kita, asin matawanan kita kay edukasyon na day na po maulit mga tugang ang sinabi ng pangyayari, asin ano po ang mga dapat ang gibuhon, tangon yan baga po dahil dakul pang daing mga kuryente, dakulong pa po ngunyan ang nagagamit nin mga generator. Impact sampangan tamani, ining sampangan kang building me, naka-genset patabe ni ibang mga residentes. Ano? Mahanap kita kay eksperto, mga tugang tungkol sa bagay nini. Dr. Chito Abilino, good morning po sir, ERD. Maray na agatabi, Mr. Henry Masayat at saka sa mga nagdadangog dito. Salamat sa pag-consider at saka opportunity na tinaog mo sa MUYA sa Department of Health na pinanginginutan ni Director Ernie Serra. Opo, long time no here and long time no si po Dr. Chito. Ano, balik after probinsya program. Ilang taon po kita rin naghuron? 10, 15, 20? Ilang taon po mo rin tabi, Doc? Halo yan Bale, mga nasa roughly 16 years ako sa 16 Manila. years, grabe ha. Tapos balik probinsya ka, balik ka digdi sa DOH sa Tuyang Rehiyon. Iya tabi, oo. Opo. Servisyo na lang sa katurog sa tugang ng Bicolano. Yes, okay. Doc, primero po, pwede po matawan mo kami ki-informasyon kung ngayon na po maulit ang araw ka itong pangyayari. Paano po ang tama na paggamit kan mga generator sets na iyan, asin po para maiwasan ang pigapod niya to na carbon monoxide poisoning? Dr. Chito, go ahead po. Iya. Bago ko simbagong tabi, Henry, ang
hapot mo, Aha. pwede kang karamon muna kung ano ang carbon monoxide. Sige Tangali po. po aram kang nagdadarangog sa tuya. Yes po. Ang carbon monoxide po, saro ining gas na nakakalason. Mhm. Ang gas na ini, na kukuha ini sa pagsulo ki mga arog kang gasolina, Mhm. langis, kahoy, or uling. Ayun. Ining gas na ini, kaibaran ini, di ba may napaparong kitang pag nagsusulo kita. Bako Iya ini po. si napaparong. Ini, silensyo sa na ini. Daing parong, Aha. daing kolor. Mhm. So nagsasalak ini duman sa mga pigsusulota. Aha. So, ang gas na ini, naglalaog ini sa daluyan kidugok kitawo. Aha. Tapos nakikikumpetensya ini sa oxygen na sa tuyang pighahangos. So, kumbaga, pigsisiko niya kaluwas ang oxygen kasi ang makupot duman sa dugo ta. Mhm. So, ang nangyayari, nawawarang kita ng oxygen sa lawas na ito ang magiging kausa na magkaigwa ng mga reaksyon sa tuyang lawas na ma-lead o ma-resulta sa kagadanan kisarok kitawo. Opo. Ang simptoma kang carbon monoxide poisoning, Mhm. iyo ang pagkahilo. Yan. Ayun. Tapos, kalimitan ang pasyente nagsasabi na mag-aanon ang sakuyang payo. Mhm. Mhm. Oo. Tapos, nasusuka siya tapos nadudual. At ang iba, talagang nasusuka. Mhm. Dangan, nagkakaigwaman siya ng pagkawara kan sa iyang yung consciousness. Iyon. No? Walang malay taon. Opo. Then eventually, iyan magkukos na yan to more serious na komplikasyon. So, yaon na dyan. So, nagkakaigaw ka na nagpapara-diit or nagpaparaluway-luway na ang paghinangos mo hanggang sa magadad ka. Ay, sus ko. So, Mhm. iyan ang carbon monoxide poisoning. Mhm. Kalimitan ini sa mga sitwasyon na naiiling sa mga sitwasyon na kung saan ang tao harani sa sarong source ki carbon monoxide. Opo. Sarong kaiyan, iyo ang paggamit yung generator. Mhm. Lalo na aram tabagata, ngunyan, dakulaon ang porsyenton ning sa tuyang rehiyon na wala pa kuryente, ang genset talaga popular. Aha. Pag-iingatan na dahil mahakbas. Yes, yes. Diba? Totoo So, yan. sa pag-ingat, ikakaad mo yan sa kataning sa imo, harani sa imo, kalimitan, Opo. sa laog kang harong, sa terrace, sa garahe, na kung saan maluya ang daloy kihangin. Yun. So, ventilation baga, very poor digdi sa mga area na ini. Mhm. Since the aram, sabi ko nga, dahil ining parong, dahil Opo. ining kolor, Aha. dahil aram na nag-accumulate na palandig di sa mga spaces na ini na tigahangos taman. So ini ang nangyari duman sa mga 14 tawo na Yeah. tulod digdi sa 14 nagadan takinaaglinda ang sa ingkang genset sa laog kang harong. Iyo, tama, Doktor. So, sa ligaw, ang sabi ka na sa reporter may, gusto linaog sa harong, tabaka daw bason. Iyo, Iyo yan dahilan talaga. So, sa tiwi, iyo man so ginibo, linaog sa harong, tabaka bason buda, pakalaogan sa harong, nagkaraturog na sa pamilya. Iyo. Oo. Mainit kaya bagaw, Yes, electric fan. Oo. So halang kawon ang level ng carbon monoxide sa mga lugar na enclosed na nag-accumulate iyan. So Aha. dahil nahabas ang generator, alagad nahabas sa buhay sa tao. Yes. Oh. Oo. Okay. Mhm. Ngunyan, mapasiring na ako duman sa hapot mo na Iya, paano ano? tayo mapipreventaran. Yes po. Mhm. Okay, number 1, na dapat gibuhol ka, ideally dapat ang generator is 20 feet ang rayo sa kung saan ang tao. Ayun, 20 pie, 20 feet. Opo. Mhm. Oo. Number 2, dapat ikaag ini sa lugar na kung saan marahay ang daloy kang hangin. So, Aha. kumbaga, naghihiro
may hangin na naghihiro. So sa ining magayon ng lugar na ini, sa luwas kang harong. Yes. Oo. Oo, bako Okay. tabi sa garahe, bako tabi sa kusina, Oo. bako man tabi sa harani sa laog kang sa luwas kang harong na harani sa bintana na kung sa inyaon ka mo nag-i-star. Iyon. Okay. Oo. So number 2, paano pa ang gigibuhon ka kung magkaigwana ni namamatian ka sa sinabi kong mga May simptoma o sintomas na. sinyalis. Opo. Number 1, irayo sa tao kung saan nagkakaigwaning pagbuga kang exhaust kang generator o kung ano man na bagay na pwede magtaon ng carbon monoxide. Ano yung ibang bagay? Number 1, Opo. pag-aga baga Henry, bago kita dalaganon ang sa tuyang auto o motor, warm up sa bagadaa. Yes. Yes. Oo. Kalimitan, tigigibuta iyan sa laog ng garahe o kung Totoo. sa harani sa satuyang haro. Totoo po yan. Initabi, nagbubugaman inining carbon monoxide. Aha. Okay, tamaki naman yan. So Akin na. dapat, ang gigibuhon mo, iluwas mo ang auto mo kung saan maray ang daloy kihangin o may simoy kihangin o ang sa imong motor, dumang ka mag-warm up. Ayun. Ayun. Okay. Okay. Number 2, so irayo. Number 2, so gibuhon ta. Number 3 po, ang gibuhon ta, kung igwa na po na kunwari nariribong o nawala ng malay tao, tawan ta po ni CPR, cardiorespiratory na resuscitation. Ini po tabi itong pikasabing mouth to mouth na mahigop kita ng hangin, ikatao ta duman sa tao. Alagad I ini see. po tabi first aid sana. First aid. Okay. Kaipuhan na darhon ang sarong tao na nagkaigwa ng carbon monoxide poisoning sa ospital. Dahil po ini pwedeng i-manage sa laog kang harong sana. Nata po ini. Kapan ang carbon monoxide dapat mahali giraray sa daloy kin dugo ning tawo. Okay. So kaipuhan niya ang 100% na oxygen na pwede sanang maitao kang mga instrumento o equipment na yaon sa ospital. Okay. So katawan tayo yaning either naka-cannula or naka-mask pasyente na may nagluluwas ng 100% na oxygen. Kung malala na so kondisyon kang sarutawo, kalimitan pikakaagyan sa hyperbaric machine. Ini baga so pigkakaag sa gari tubo sa tawo na halangkawan ng oxygen dyan, tanganing mag-evaporate itong carbon monoxide magpaluwas sa lawas ng tao. So yan po ang mga prevention and management as in ang kang carbon monoxide poisoning. Opo. Mga pirang minutos ba pag ka na-expose sa carbon monoxide bago tabi mamatayan mo ang sintomas? Depende iyan kung gaano kalakas ang pagbuga kang sarong genset sa imong lugar tapos kung gaano ka kaharani. Kalimitan, kailimitan 4 to 6 hours. Ang pag-absorb kang lawas sa carbon monoxide na magiging cause na siya ki-poisoning kan sarong tao. So, kung araw kayang kaaloy, araw man kayan kaaloy ang pagpapaluwas ng carbon monoxide sa lawas ng tao. Takay po, maubos ito gabos na nakalaog sa lawas, sa dugo, nakasabay sa dugo. Kaya po na mapaluwas man para maibalik ka sa normal na sitwasyon. Iyo tabi. Opo. So nangyari dok sa Ligaw, sabi kang reporter me, nagkan ito na riparo, naghiro na po, mata na sana. Dahil na siya nagkakataram, dahil nagkakakuan, hanggang sa pig-declare siyang gadan. Siguro talagang nagulpi siya po sa carbon monoxide. Ano, Dok? Ito sa nangyari sa iyo, kumbaga high level of
carbon monoxide ingestion or inhalation ang nangyari. Tapos maaaring aloy na ng naka-expose yung data. Yaon yan, isa laog kang harong. Kaminsan, dahil na sa dahil ka napaparong, dahil ka na iiling, na kulor ki aso. So dahil mo aram mo ay Okay nariribong daw ako. Mahigda ka na. Diba? Okay. Magalang ulo ko, mahigda ka. Dangan, atsan, titong ka. Hanggang sa mapaturog ka, or loss of consciousness na ito. So dahil mo aram, nagpapara-ingest ka na nagpapara-ingest. Iyo. Kaya pala may mga instances, Doktor, pag nagka-travel ka baga, ang bus nakaparada, paminsan nakatindog ka duman sa may likod kang bus, ang primerong reaction mo, nalilula ka nalilibong ka. Iyo. Oo. So pag nagdistansya ka duman, mawawara ito ang sa imong namamatayan. So ang end result pa lang kay ni pipirotong ka hanggang sa pwedeng magadan ka kung di ka tulos maagapan. Kaya baga ang iba, bako man sa nag-iinganyo kita ng ang iba, ang carbon monoxide poisoning, iyo ang pigagamit pag nagsisuicide. Iyo po, Dok. Gari killing me softly, anong nangyayari, Dok, di ba? Killing me softly. Sa maturog ka. Oo. Pagtapos ka, pag mata mo, ma-register ka na duman sa kung saan ka ang destinasyon mo. Yaong ka na duman. Kung isang kahampang mo si San Pedro or iba na. Pero yun na ang gusto tang mangyari na dahil na tabi madagdagan. Kasi ang bilang po ng kaso sa tuya digi sa Albay na nagkaigwa ng carbon monoxide poisoning, 14. Dangan from this 14 na kaso, tulo po ang nabawian kibuhay. So, gusto ta po na dain na ini maulit, tasaro po ining health event o pangyayari na yaon po ang control sa kamot kan tao. Iyo po. Bako po ining araw kang ordinaryong kunwari infection, araw kang leptospirosis, na kung saan may infection na pwedeng minsan dahil mo araw kang COVID, dahil mo araw na-infect ka na pala. Araw mo, pwede mong gibuhan ng paagi nga ni dahil mangyari. Iyo po, Dok. Nasa control niya to ang sitwasyon na ini. Kung kaya, kontrolado, tatama. So pwedeng i-avoid yan kung aware kita sa gabos. Usually po, kasuha po, nagiling-hiling ako sa mga generator na naka-display. Iga po dyan kinakasurat sa baba, do not use indoors. Nakasurat naman Usually, gari duda ko bakan nababali wala ini kan sa tuya na mga kaniba niya itong mga kababayan, Dok, ang mga araw ka na mga warning sa paggamit kan generator. Iyo po. Baka dahil nalilingaw po kita dahil excited kita na magkakuryente sa mainiton. Dahil ka na nagbabasa sa safety tips kan generator. Nabakuman po kasalanan kan generator. Iyo, totoo. Kitang mga tao ang naggamit kaya Okay. So with that, Doc, kung iyan po dangerous o hazardous masyado sa tao na harani dyan, most probably, sa kadakulan po ka nagagamit kang generator sa ngunyan, ano po harmful man sa environment po, Dr. Chito? Ini man, so marirelate pa ining carbon monoxide. So dapat po sabi tangani, yaon siya sa environment. Tanganing ma-mix siya, ma-neutralize siya kang hangin sa satuyang lugar. So importante man po na iyon na nga iyan sa pig-advocate kan sa tuyang mga environmentalist na dahil po magputol kikahoy, dahil po tabi gibuhon uring ang kahoy, dangan magtanom ang pangtanom ta po iyo po ang masustiner kan sa tuyang buhay digdi sa mundo. Iyan ang masustiner kang kalidad kan sa tuyang oxygen na pigahangos o aldaw. Itong ma-neutralize pag tuminama sa mga kakahoyan ta. Okay. Dok, may text po digdi. Sabi niya, thank you po sa information. Now po lang po nalaman na ang carbon monoxide poisoning pala, kailangan din ng mouth-to-mouth resuscitation. Ang alam ko din kasi, yung mga nalulunod sa tubig, Dok, yung na-mention mo kasi magumananggad po yan. CPR po, pakulang po sa mga nalulunod ginagamit din po yan sa mga
kunwari nawalan ng malay tao dahil sa kulang ang hangin sa katawan. So, ang CPR po, kaya po pigapotag CPR, tapi katawan ta po kihangin. Yeah. Oo, sa tao. Kamani, magkaigwa sa ng oxygenation sa iyang payo, sa iyang lawas, sa iyang partika, sa iyang mga lawas. Okay. So, first aid po yan. Opo. Okay. Dok, kaso Sabado, nakaurong ko siya. Bidbid mo siguro ining amigo kong ini. Si Dr. Chris Giana, nakaurong ko siya. May pigtataw siya sa kuyang explanation, may paliwanag tungkol dyan sa kutsi baga na sa paggagamit aki aircon. Tamay mga instances baga po kan mga panahon na tawo, habang nag-andar sa aircon, nagadan sa laog kang kutsi, tanang iturog. Ngunit yung tambutsong inip, so nagluwas sa tambutso, hihangos ini kang kwanta kang air conditioning unit, palaog duman sa auto. So ano po ini? Carbon monoxide poisoning man po ang nangyayari pag-arog ka ng sitwasyon. Ano po? Maaari po so ventilation process or so mga tubo-tubo po kang autong ito ay bako ng patent kaya na-mix na po duman sa hangin na piglalaog sa aircon sa laog kang auto. So maaari po yan mangyari talaga po. Kaya palang kung nagbabiyahe ka baga, paminsan haloy kang sa aircon, paminsan nalula-lula kapag bibukasan mo ang pinto, medyo narilib ang pamati mo. Kaya mas maraming giraray na kung paminsan-minsan po, hindi bako lang sa pagtitipid kang gasolina. Pag marayrahay na ang palibot, buksan ka na sa tuyong mga bintana. Yes. Okay. Patulok, may sarap padigdiha bago taga po buhian. Sabi niya, Henry, not only carbon monoxide poisoning, ang problema ko ngayon, kasi po yung neighbor me, ang lalakas ng generator. Air pollution po. Doc, advice po. Anong maray kayo ni? Sound, yan po ang piga-apod. Bukod na i-handle po yan ang concern na iyan. At this time po talaga, yung kita noise pollution dahil sa generator. Sana po ang pangapudan sa mga nagigiribo kay generator. Kung pwede sana, so mga generator na bako man masyadong iskandalosa at saka iskandaloso ang tanog. At talaga nakakadisturbo po talaga yan. Yeah, okay. In-explain na po ni Doc ni Henry. Ano po giraray? Doc, short lang po. Ano po nagiraray sintomas po? Henry, gusto ko lang din ilaog. Anong other option for electrification na safe? Yeah, na sige na po, Doc. side effect? Yeah, correct. Sige na po, Doc. Ang saldang. Ilaw. Ang saldang. Okay. Ang katuyang araw. The sun is a good source of safe energy and that can be captured through solar. So, ining mga solar panel baga, dahil man ining tanog, dahil man ining parong. So, mas environmental friendly po. Kung ganyan, nagbakal ako ng pirang, may sarong panel ako ng solar na siya nagtatao sa kuya ilaw digdi pagbanggi and I'm still contemplating bako po sa ahente ako ng solar ako po as na brand and I'm still contemplating of buying solar panels na pwedeng maging source kang pag-energize kang sa kuya mga electric fan kapag wara ki kuryente. Iyo mananggad. Other option yan ha. Actually, Doc, ako nga ni, gusto kong i-share sa nagdadangog ini, ang sa kuyang first love, si Mrs. Di magkontratabe. Ang sa kuyang first love, si Mrs. Ang ginibo niya, nagbakal ki mga chargeable bulb baga, chargeable lamp. Yes. Mangarog kan, chargeable lamp, chargeable bulb. Tapos, pag dahil kuryente, itong pigagamit, natangan niya ko tanang gusto mo, ang kandila baga saro pa sa kausanin sulo paminsan maski nagbabagyo. So pag-araw ka na bagay, free ka sa carbon monoxide poisoning and libre ka pa po sa sulo sa gamit kang kandila. Tama, opo.
gusto kong sundan iyan, Henry, kasi kagaya Apo. ako ng apat na rechargeable bulbs. Okay. So, tapos igwa pa ako ng emergency light. So, picture-charge ko iyan pag ikang kuryente. Pag nawawaraan, iyan nagsiserve ng ilaw ko. Yeah. Dahil igwa man akong rechargeable na electric fans, iyan man ang pigagamit ko. So, nakakaantos man. Kasi ang sarong electric fan can last for 5 hours. So, Yeah. makapaturog ka na kaiyan. Oo. Tama na sa turog mo. So, sa imong bulb can last for 3 hours. So, tama ka na magpara kuso-kuso dyan sa laog kang harong pagwara ng kuryente na banggi. Tama, ilawang ka na. Iya po. Oh. Okay, sabi kan sa rotang texter, thank you Henry and Doc for that information. Ako kasi na-experience ko din yung generator ko, nailagay ko one time sa bintana, yung anak ko nahihilo daw. So inup namin yung refrigerator at nailagay namin yun at walang nangyari sa anak ko. Thanks God. Tama pala yung naisipan namin gawin. Oh. Tama po yun. Tapos, Henry, gusto ko rin po, Apo. mabuti nag-text po yun sa inyong nagdadamot na yan. Gusto ko po na i-underscore mo pa anong importansya. Kasi po itong mas prone for poisoning. Although, Ayun. tapos po kita prone. Yes. Pero si po ito mas may halangkaw na risk for carbon monoxide poisoning. Yes po. Iyo po, sabi ina ang mga bados na babae, dahil man nagpapados ang lalaki. So, babae na bados, dangan. So, mga may edad na po na arog ta, pero makusog pa. Oo. Tapos so may mga edad na bako naman masyadong makusog. So may mga taong may helang, no? Sa paarog ka mga may high blood, may diabetes, high risk po sinda for carbon monoxide poisoning. Tapos ini po mga sa makaarakian, Okay. risk din po sinda sa carbon monoxide inhalation. So kung may mga comorbidities, Doc, mas konsinda, mas grabe ang impact sa inda pag arog ka ng sitwasyon. Iyo Ano po? po, opo. Kung mapapansin niyo po, itong nagadan sa carbon monoxide poisoning sa tuya. So pero ito tulo, may mga edad na po ito. Iyo po, iyo mananggad. So saro nga retired ito eh. Retired sa pulis, pagka-pulis. So saro. Iyo po. Okay. Iyo. Okay. Doc, klaro na po sa kuya, ansin sa mga nagdadangog ngunyan, baka po may nalangawan pa ako. Ano pa po ang gusto tang sabihon ngunyan sa nagdadangog sa pangaran po kan Department of Health, buda ika po bilang sarong health practitioner po na doktor. Go ahead po, Doc. Chito. Ako. Again, nagpapasalamat po kami. Kami po sa Department of Health na kung sa si Dr. Vera sa muyang director, napaparumdum lang po sa gabos na nagdadangog kay sa programa ni Mr. Henry Maceda Digdi sa DCGB na ang carbon monoxide poisoning po, yaong po iyan sa tao kung mangyayari o daig. Ibuhon pa po gabos na paagi na dahil maapektuhan ang satuyang pamilya o ang satuyang mahal sa buhay dahil lang po sa sala o maling paggamit ng satuyang genset. Again, gusto ko po i-underscore man o rundom na bako lang po genset ang source of energy pag daing kuryente. So, kung maaari po, kung nakita ng ibang paraan, gamitin pa po itong mas environmental friendly and health friendly na source of energy. Maray na aga po sa gabos. Apo. Doc, salamatan po maray. Ingat po kamo. Thank you so much, Department of Health. Salamat, Henry. Apo, thank you. Good morning. Mga tugang Dr. Chito Abilino, Assistant Regional Director ng Department of Health, tungkol po diyan mga tugang sa importanteng informasyon na iyan. Ano? So mag-ingat po kita mga tugang sa paggagamit kan generator na iyan. Tadakul po mga tugang tulo ang nagadan tapos may 11 pa na dinaragan sa ospital. Hello, good morning. Good morning, VP. Yes, Migo. Pero lang sa punto dyan kasi comparison kan solar and Apo. the genset alone. So, personal satisfaction ba kang nagagamit? Yeah, okay. Kaya kita o napipiritan duman sa genset. Kasi so personal satisfaction mo na may TV ka, may earphone ka, may et cetera ka. Kaya ito ang genset na ito. At this amount, let's say 15,000. Pero kung ang solar, ibaba ng nakimaayo, siguro nakulang ang mga solar. Iyo, mahalon man talaga kaya baga ade? Isipon mo, sir, yan na 15,000 na figuro ng tangon niya, no? Sa layan, no? Buwang ilaw ka pa sana.
Oh, pero dapat gud may barato man talaga na materialis kaan. Yun ang pinaka-bottom line dyan, satisfaction ka mo solar and then the genset. Kaya nakulong sa to, nagbubakal si genset. Una mo bakal sa to, after bagyo, kaabiso taong nagbubakal. Yes. Makor tao ng tao. Yes, oo. Totoo Kasi yan. ka na mapig-isip sa to yung kwarta. So, necessity kang buhay. Opo. Oo. Hindi mo lang sana nabigay. Pero kung itawag mo yung practical puta na tao, in the long run, so kung yan na solar daan medyo maibaba, siguro mawira din dito, mawara yan. Oo. Okay. Sige, Migo. Magayon na punto Okay, yan. thank you. Mahalon talaga eh. Okay. Thank you, Migo, ha. Thank you. Alright. Yan po, mga tugang ang mga reaksyon tungkol dyan sa isyong yan. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang There we go. SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Nestogrow. Kompletong nutri-chan para grow happy. Maggi Magic Sarap. Nasa kamay mo ang sarap ng buhay with Maggi Magic Sarap. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Wilkins Distilled. Most recommended by doctors. Trusted by moms. To keep the family safe. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Mag-Joy Antiba. Iwas germs. Iwas sakit. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Pag sila sa trabaho, Laging ganado. pag laging ganado, Approve ang trabaho. kaya just have a judge, para lahat tayo chillax. Have a judge and chillax. Tandaan, approve ang trabaho kapag chillax at ganado. Kaya have a judge para lahat tayo chillax. Dr. Aquino here with today's ginhawa tip. Para may bilis ginhawa sa sipon, kailangan ng fast-acting na gamot that protects your respiratory cells against sipon-causing viruses at mapabilis ang recovery. Minsan kasi, di sapat pagpahid lang ang solusyon. Bitin ang ginhawa. If symptoms persist, consult your doctor. Di sapat ang pahit-pahit sa sipon, kaya para may bilis ginhawa, dapat mag-Neozep ka na. Neozep for complete cold relief in as fast as 15 minutes. Unilag yan. Phenylephrine, hydrochloride, chlorphenamine, maleate, paracetamol is the generic name of Neozep. If symptoms persist, consult your doctor. Here's Safeguard and Glock 9 with the Safe Wash wrap. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Sa basang kamay, sabon ilagay, kuskus sa pagitan, kasulok-sulukan, 20 segundos, kakakuskus, 20 segundos, kakakuskus. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Tigil na yung pwede na hugas, mag-safeguard, wash germs, malutodas. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Maski sa iba ka magpuon, sa Red Horse man sa na ikamatapos. Red Horse Beer, kusog kanta maperma kung wasak. Tiktiman sa naan pulik mo, tiktiman sa naan pulik mo.
Red Horse Beer, kusog kanta maberba kong wasak. Sa Red Horse Beer, bansanahan puli mo! Red Horse, extra strong. The #1 beer, hindi ang tama. Drink responsibly. Lemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Urual daw, naghihingua kita. Nganing madanasan kan pamilya, ang siram kan buhay. Maut niya itong mamati aninda. Ang sulit na ginhawa, arog kan premium na kape. Kaya para sa kuya, Great Taste Premium. Ang iniinom ko dahil sa sulit siram sa pagnamit, asin sulit siram sa saktong isog kan mas mahal na kape. May aroma pa na nakakaakit asin nakakapukaw. Gikan sa 100% Robusta coffee beans na daitipid sa lasa, magiyan pa sa bulsa. Great Taste Premium. Nametan ang sulit siram kan buhay. Sulit sarap with Great Taste Premium. Inuman ng kasama ang tropa. Huwag kalimutan ang kapitan ng inuman. Gin Kapitan. Sarap ng init at hagod na kayang-kayang kapitan. Para sa tropang walang iwanan. Kapit-kapit lang. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Sarap ng init at hagod pag walang iwanan. Kayang-kaya sa Gin Kapitan. Drink responsibly. Gin Kapitan, kayang-kaya mo yan. Looking for affordable and fresh meat this holiday season? Nong Meat Shop na kita. Nong Meat Shop. Punta na kay Nong Meat Shop. Siguradong panalo ka dito. Marami kang pagpipilian. At siguradong wala kang pagsisisihan. Mura at garantisado. Dito mo lang matatagpuan. San ka pa? Dito ka na. Kay Nong Meat Shop. Marami kang choices. Available ang manok, longganisa, skinless at iba pa. Dito mo rin matatagpuan ang tocino galing Pampanga, siomai, ham at iba pa. Nong Meat Shop. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakaparato ka na, makita ka pa. Kitang mga Bicolano, madali makatindog. Maski anong problema ang mag-abot, uragon kita. Sa iba-ibang helang, digdiman kita sa bulong na uragon. Rexidol Forte, uragon na banat para makatindog sa bagat. Kulog kang payo, kulog kang hawak, asin kalintura, kulog sana iyan. Uragon kita. Rexidol Forte. Uragon na banat sa apat. Alagang Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sa bawat umaga, babangon ng merong pangarap. Hahabulin ko ng buong tapang may pag-asa. Nescafe Classic, kasangga maaasahan. Kaya gising ang isip, katawan at aking diwa. Yung purot natural, kapeng-kape ang lasa. Yung gising ka sa unang ihip ng aroma. Kaya pagdating sa kape, ito ang akin. Dito ka na sa Nescafe Classic. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Babangon tayo, purot natural to. Susulong tayo, gising ang isip, katawan at diwa mo. Babangon tayo, Nescafe Classic. Susulong tayo, dito ka na sa kape ko. Dito ka na sa Nescafe Classic. 100% puro at natural. Kaya gising ang isip, katawan at diwa. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Ang nutrients absorb ng katawan Kapag healthy ang ating mga tiyan. Magnesto Grow with free balanced meals. Nesto Grow kompletong nutrition. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na. Magnesto Grow to grow happy. Magnesto Grow na.
Onestico 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa tabang kang Revicon Forte, kung lawas, sani puwersa! Mata, puso, muscle, buto, dugo, sani puwersang lakas. 5 pesos SRP na. Revicon Forte. Unilab yan. Multivitamins, minerals, and amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Revicon, lakas katawan sa bagong labanan. Luto, linis, takbo sa tindahan. Ay, natapos rin. Nakaw! Ang virus at germs na muna maghapon sa pambahay mo! Oh no! Di bale, magaling naman detergent ko. Detergent lang? Kulang! Mag-Downy Antibac removes 99% of virus and protects against bacteria. Tested on representative bacteria and influenza A virus. Ang pambahay ko, protektado na with Downy Antibac. Radyo Balagon ka ito. DCJB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 8:30 na. An oras hatod sa Indokang Nescafe Classic. Babangon ka sa Nescafe Classic. 3 pesos lang SRP sa Sari-Sari Store. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Gin Kapitan. Gin Kapitan. Kayang-kaya mo yan. Unilab. Malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Mag-Joy Antibac. Iwas germs. Iwas sakit. Maggi Magic Sarap. May new triple pack na. Safeguard. Safeguard. Make every wash ay hashtag SafeWash with Safeguard. Milo. Milo everyday. May cake ka sa Actimed Generics. Di kalidad na gamot na up to 85% more affordable than branded medicine. Ang Actimed Generics ay available sa Generica Drugstore branches nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Nasa linya po si Jomar Bien. Kaiba po si Mayor Volante kang Malilipot Albay. Follow up ini kung ano pang plano kan lokal na gobyerno, mga tugang sa lugar sa Barangay San Roque na ilinipat na sa mga residentes maabot sa 65 mga pamilyas dahil lang po sa padagos na pagtiris nindaga. Jomar, good morning. Go ahead. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning. Ginaray tabi sa mga parantabay. Nagpong kita kasubago sa residente mismo kan Purukuno kan San Roque. Iniling ta sa sitwasyon nindat, kinuhan ta kipahayag. Buminalyo kita sa punong barangay kung ano ang hinirmanting sitwasyon. Asin aksyon ka barangay, paitaas kita ngudyang naman disisita kay Mayor Rolly Volante kung ano ang immediatamente ng aksyon ka lokal na gobyerno. Asin kun tigwang pang matagalan na solusyon na pwede gibuhon duman sa naunang bito na lugar. Mayor Rolly Volante, live kita sa DCGB na sa ibang linya si Henry Maceda. BBC Mayor. Hello, Mayor Rolly. Maray na aga po. Maray na aga tabi sa imo BP Henry asin sa imo mga paraan tabay-tabi. Opo. Good morning. Mayor. Opo. Ano po ang sa tuya, Mayor, na nahihiling na pangmatagalan po na solusyon sa problemang ini kan mga residentes po sa nagkapirang Purukan Barangay San Roque? Yes, BP Henry. May mga nakalatag na po kami mga mitigating measures na para mas ma-address yung problema kang Barangay San Roque. Ito po bagang sa nagtitiriris ng mga pamilya, mga karungan. So, alagad, ining mga plano mitabi, dahil hindi maubos tabi BP Henry na maitatao. Dahil po sa ngunyan, sa presente, ang sulaminti pong maitatao ng itong katabangan kan lokal na gobyerno so pagkaong kan mga tao and so temporary shelter kan mga pamilyang apektado. Na kung sa po BP Henry nagpaluwas po kita evacuation order kang nakaaging Sabado. Opo. And sa muna po itong mga apektadong pamilya, nayaw na po sinta sa elementary school, San Roque Elementary School. Now ito pong pangmatagalan na kasimbagan
maluwagan kang problema ini. Siguro po mahagad na kita katabangan sa ahensya, sa mga ahensya kang gobyerno tabi na pwede tang itap digdi provincial government siguro. Kung dahil po BP Henry, parang tagana pa BP na ang lokal na gobyerno depleted na tabi ang budget. Dahil kaning coronavirus and sunod-sunod na pagbagyo tabi. Iyo po. Sano tabi ko tabi Mayor Rolly ang plano i-relocate ini permanente relocation BP, base po sa rekomendasyon kang MDRRMO, kang Malilipot and kang MGB na nagbisita mong po sinda the other day. Opo. Na ini po na mga pamilya na yaon naman mismo sa critical edge baga. Kasi ang recommendation kang MGB masukol naman sa mismo sunag Rarasay Bagatabi, BP. Opo. 50 meters, magarumais ka tabi, then duman makuhan tabi kung kita kang pagbilang ka itong stagang dapat na i-relocate. Sa mga pamilya. Opo. So, tama po si Jomar na mga maaro po yan sa mga siguro abot mga 90 pamilya yan. Iyo, sumurulis ang kailangan tabing i-relocate tabi depende. Opo, sumurulis po Mayor, taso nasa evacuation mo gari more or less 65 families 65 po, 65 families. Ano po ini, madadagdagan pa ini oras na magkaigwa talaga ki final assessment kung pira talaga ang dapat na i-relocate na pamilya? Kaya tabi, BP, at siya na hapon, may emergency meeting akong ipapapod together with the, barangay official kang San Roque and ang samuyang MDRRMO. And baka siguro, maka-attend man ang representative kang MGB na tanganing may paliwanag sa inda, ining ginibo nilang assessment tabi, duman sa mga nagteriris. Apo. Iyo, okay. Ta ini po yor, day na makakabalik duman, di ba? Ano po, garo day naman makabalik ini nagharali duman, talagang delikado, Yes, BP. Talagang mismo sila nagkukusa na tabi, BP Henry, na maghali talaga duman sa lugar nila, sa mga mismo harong nila. Iyo, so talagang natatakot na tabi talaga sinda, BP. Kada bis na may minalagapog na sila, iyo baga. So talagang makatakot na maray tabi. Kaya po talaga sindang i-relocate tabi. Oo. So ang concern ta po diyan kung hanggang no rin po sinda diyan sa eskwelahan. Di ba? Ayun po tabi, BP. Iyan ang samuya naman ngunyan na pig-asikaso. Nakaprepara naman tabi ang LGU malilipot para sa bagay na yan. Itong food subsistence ta sa mga tao. So, suporta kang LGU. Naka-ready man po tabi kita, BP. Iya po. May nahiling po ka mo nagari lugar na pwede nang lipatan ninda sa laog kang malilipot o lote na pwede nindong magamit para istra ngayon sa relocation? Nagpapahanap na tabi ang lokal na gobyerno, BP. Dahil igwaman ko na kaming daga na binakal ang lokal na gobyerno. Kaya lang intended ito tabi, BP, para sa sanitary landfill. Ayun. Noon yan, ang problema nga kung gustong tamangguta na gamiton ang nasabit na lote, alagad, base sa rekomendasyon kang MGB, the other thing nga niling na ninduman, halos kabanga na tabi kayo niyan, dahil na pwedeng pukuparoon. Kang ining lote po ini. So, mahanap giraray kita panibago tabi na daga na tutugdukan kan mga residentes ta. Iyo. Ang problema talang depleted na pala ang fundo sa disaster na pwedeng makuha magamit niya dahil sa mga inot ng gas ginastusan kang inot na mga aldaw. Correct tabi, BP. Kaya may siguro sana mangyari itong pronouncement dyan sa tuyang presidente na magbisita po digdi sa tuyang digdi po sa Region 5 na garo i-replenish sa mga calamity funds ng mga LGUs na saro po yan sa pig-asahan Yes. Na dakulang bagay po yan sa lokal na gobyerno kung malilipot kung mangyari po yan. Opo. Mayor, salamaton pong maray. Ingat po kamo and mapalap na lang po kami sa iba pa niya itong mga plano para sa mga kababayan ta po dyan sa Malilipot. Opo, BP Henry. Thank you po. Thank you. Jomar? Okay, thank you. Mayor Rolly Bulante, yan tabi ni BP Henry si Mayor, padagos ng pig
babantayan ng mga pangyayaring ini tangali na Iyo. matawan man din sigurasyon itong mga apektado kan mga mangyayari sa senda sa mga masunod na lang. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwas. Kairak man kan mga resident. Dakol talaga, no? Poong sa Bicol hanggang Central and Northern Luzon. Ha? Nagsapar mga tugang kigrabing tama kang kalamidad. Tabi, uran, bagyo, baha, landslides. Gabos na, complex disaster. Anto minama mga tugang sa satuya tabi na kapalibutan. Okay, thank you Jomar sa report hali dyan sa luwas. Good luck tabi Mayor Rolly sa mga magigibuhon dyan. Aram ko po na dahil man ang papabayaan kan lokal na gobyerno at importante po may bugtak sa safety ang buhay kan sa tuyang mga kababayan. Balikan ta daw si Lowens Barcena po nasa linya. Lowens, good morning Lowens. Yes, salamat tabi BP Andre. Oni isurrender mi na digdi nagano kami nagbabiyahe kami ni Doc Manny Estepona kan City Veterinary. Tibayon si Dr. Manny ano? Oo. Pero kasubago inidali sa nang alion so sawa. Ni Kagawad Jerry Arevalo. Tibayon ano? Oh. Para dakop kisawa si Kagawad Jerry. Para dakop kisawa. Orato man magdako. Nag-apod sana, natatarakot kaya sa mga residente naman kay Sir Boy Isles, tabi Vivian Ray. So, sa dirikan arong. Taday nga nila pigbubukasan so screen, sa door screen. Tanyaon naman nakapurupot so, ano na ini, oning so, sawa. Yan, pikiling sana, tapos biglang nakatakma. Di narapaluwas. Di ba yun si, baka may orasyon. Oo, Roger tabi Vivian Ray. Tapos inidali siya na, nagpulupot kan sa may braso niya, inilahat sa natulo sa sako, tapos iyon na. Oo. Siya pala ng solusyon dyan. Roger. Kung paano dadakupunan sawa. Oo. Nakambog pa Okay, gaman akong midbid kan. Matibay may nadakap kisawa. Nakambog pa nga si Kagawad. Ako dandasa, kung kasing dakula dadakan niyo. Oo. Pero yan Lowens, so nagadangog pa sa nangunyan. Gurano kadakula buda, gurano kahalabay yan. Ano po tabi Vivian Ray? Siguro kung i-imagine ta, mga nasa ang lawat, alaba kay Vivian Ray, mga nasa 4 feet siguro. Kansawa, buta anda kula kay tabi Vivian Ray, siguro duwa kan takyag mo. Duwa kan takyag mo tabi Vivian Ray. Talaga? Talaga. Anda kula kay di. Semi-adult. Iyo. Semi-adult tining sa watabi Vivian Ray. Hello Lowens. Yes. Pagkasabi kay Doc Manny, pigapudan ko siya. Yes, cellphone niya. Roger. Nagapudan ko cellphone niya. Kay Doc Manny. Nakasunod ako niyang kay Doc Manny. Si Parit siyang auto? Hello Doc Manny. Si Henry Tabi, Henry Maceda, ang lalaking hindi inumaga. Standby na Tabi, Lowens ha? Roger, sige. Standby na Lowens, okay. Doc Manny, under ka po. Nakaapod ako tungkol yan sa sawa na pag-rescue nindo. Oo. Mga tugang ang kahulay ko po ang Pamayukan City Vet, digdi po sa Legazpi. Henry? Ano pang disposisyon kandok na sawang iyan, Tabi? Ito? Paano ang disposisyon nito sa sawa na iyan? Uli po, nasa wildlife na by wildlife. Isurrender ta po, digdi, para mabuhay man, yung mangyani po. So, gusto kang arong na takupan ka yung sawa. Iyo. Sabi niya, tanganin mabuhay lamang. Iyo po. Endangered species naman po yun. And kung dahil sa ingatan ang mga endangered species, ang panahon sa mga future generation po, nagtayo na lang so, endangered species sa libro, sa papel. Yung patango yan, sa mga module, baga sala natin ba dilag duman, imbis na itsurang sawat, ilag, dinosaur. Kaya tama man po na may natataning mga endangered species. Yes. Kaso kasi itang wildlife act po kaga. Opo. Dok Manny, nabatas na dapat masunod. Iyo po. Gurano na po kahalabay ang buda kadakula sa estimate nindo? Actually nasa sa kupa pero nasa mga pinagkalaban na niyo. Ayun si Lowens pala, no? Yun, actually, pag-describe nila. Pero ang kadakulaan po kayan. Mga duwang takyag dito sa 4 meters. 4 meters, dakula. Mga more than 2 meters. Yeah, okay. Do kaya pa ako nagapunsi mo, tara mo po, bakulang yun ang pagkakataon na nagluwasan ang mga sawa after the typhoon. Ano? Yes, so po. Kasi
Sir Henry, Opo. once na nag-init na, human ang pagluwas kayan sa sinda sa physiological behavior ninda pag once na mainit. May na garuman sa na yan baga o Sir Henry, mga Miss Universe nagbabating nag-ano man sa init. Nagbabalad man po. Lalo pati kayo na dyan sa mga sa mga yung poisonous snake like Remoranon, Cobra, yan po ang medyo ingatan kan sa tuyang mga syudadanos na may frequency ng masasabat kaya. Iyan po ang purpose kang pag-apod ko sa imo, Dok. After the typhoon talaga, namarisyan may na mga bareta minigdi, may nahiling na sawa, dyan sa banyo, igwa, din ako agwaring. Buda may nagluwas na mga halas. Natural po ini sa mga arog kayo ng klase ni species na after the typhoon, after the flood, nagsasunbaiting po sinda doon. Yes, po. Nagsasunbaiting and of course, naghahunting na sila because during that typhoon, dahil man silang may madadakop na inipong mga ninda, pagkaon. So, ngunyan man po sinda lagis ko sa resilient man po baga sinda. Minaruluwasan. Buda, so, dinalaga ng dukman ni Kambaha. Siyempre, minaruluwas yan, di ba? Minadulang mga. Mababago sa ecology, maanap na sinda kipagkakan. Iyo, ano? Dati baga, aram na ninda ang terrain. So, duman sila nakakaipanginaon. Pero once na dinainagihan ng kibaha, narangka. Kaya, of course, mahanap sila ki way na makakaon. Kaya nagralaog po yan sa tuyang mga solar. Yeah. Okay. So, Dok, halas lang po may araw ka na attitude o gabos na klase nin hayop tabi? Na yaon sa mga yes, gabos man na hayop. Kaya lang, of course, ang attention siya sa halas dahil yung bungang pigkatarakutan. Iyo baga. Okay. Dr. Manny, salamaton pong maray ha sa pagsimbag ka na pod ko tabi. Yes, po. Ano sila once kay dami? Iyo po. Nag-report ka sa bago. Thank you, Doc Manny. Salamat po. Sige, thank you. Alright, thank you. Okay. Ito mga tugang ang obheto kong natin na podang mo si Doc Manny. Tanamali siyang kumani. After the typhoon, nagluluwasan ng sawa. Budahalas. Lawrence? Hello, BP? Oo, nagluluwasan ng halas buda sawa. BP. Kaya lang ang problema tangon yan, takulang nakita ki paradakop kis sawa, ki halas. Ikaw pa rin yan sa bigang saro. Oo. Okay. Sige. Roger, tabi BP. Ta kinauron damang kay ni si Sir Cyrus Hope de la Cruz Bagatabi BP Henry sa DNR, Environmental Management Bureau, sa Biodiversity. Ayun man ang gadsok nakauron ta kang may kuwang kita, may webinar kita. Oo. Anong sabi ni Sir Cyrus? Sa tabi BP Henry, iyan na lugar talaga daw dyan sa may Arimbay Bridge tabi BP Henry. Tapos sa may Arimbay Bridge na ini tabi BP Henry. Dakul talaga daw, populated area talaga daw iyan. Semi-adult pa lang ini. Ibig sabihin, may mga darmas darakula pa kayo, ninanyaan pa dyan sa lugar. Ang advice niya sana sa mga taga dyan, pag may nailing, i-report sa authorities. Tangan ng masalpan man ang buhay. Tadakula daw ang papel kayo sa ecosystem. Tama itong ginibo kang paradangog ta dyan, sabi ka Seto? Koron mo? Si Sir Boy Isles. Si Boy Isles? Oo. Isles? Ano? Roger. Nagaparaapod sa kuya ng programa kapag kung ano sana, abo niyang gadanon, kaya gusto niyang ma-rescue ang sawa. Taaram niya ang papilkaan sa tuyang ecosystem. Roger, dakulon BP ang nagmimitir-mitir nga ning mga gusto ng magdarakop. Handaaw na daaki, Jane. Yung titutungan baga di ba ka? Buda so upload ang kiko bulong sa kulog kitulak. Pero si Sir Boy, abo niya. Tama. Saludo kita diyan kay Boy. Saludo kita diyan kay Boy. Tapos kinaaluyan da sinda maglaog duman sa arong ninda. Dahil sinda kay ni iyo. Ika kay ba talaga? Iyo. Taro mo Lowens, o dyan sa may barangay sa Banyo, gilid kidagat gilid kisalog. Ni sa may likudang kanapek na purok. Ay, dakulon dyan. May luminuwas man dyan na sa wakang sarang banggi pati, brown out pati. Nagkawaraga sa mga residentes. Roger. Pati si Kapitan nakalukso, gusto niya. Hindi nabot ko na nasusawa. Tamanik lumon. Kaya mag-iringat kitang mga residentes sa mga araw ka na bagay. Ang sawa palang BP Henry. Minatindugon man pala. Ang naturally sa Canlowens, minatindog. Pag nakaputan man sa part ka yan, minapurupot yan.
O pag nakakaputan pala ang sawa, binatin daw. Oo, duman sa Samuya ka to Sorsogon sa Castilla, ang sa kuya nga permi ka nakakahiling, nakakadakop. Roger. Yan ang mga may magmamanukon ka baga? Oo. Di bantayan ang kansawa sa mga siwo. Iyo. Hihalon niyang kansawa. Sabi ni sabi ni Direk da, ang kasilid aday nang dadakop kay manok. Okay na, may barita ka ba? Natuson ka si kagawa na. Natuson ko na sa rawayon na. Uni si Architect Leo, may mga paradakop na kihalas, pag brown out talaga, ay, mga paradakop kihalas, lalo na pag brown out, duman sa... Architect, latuson ta ka dyan. Babataon din ako sa sige, okay. Roger, tapi Bibiadre, sa mga oras na ini, mismong inasistira kita ni City Veterinarian na Doc Manny Estipona, tangani ng mailag ini sa maraming lugar digdi sa The best ang ginibon ni Doc Manny, buda ni Sir Boy. The best yan. Saludo kita dyan, okay? Oo. Pati kay kagawat ano na ito, Jerry Arevalo. Arevalo, siyang duminakop kan sawa. Siyang duminakop. Yes, oho. Oo, Roger. So yan tabi, BP ano? Ang special story digdi sa tuyo kinabubagtakan ako po sa LBB. Salamat, Lawrence. Ingat po kita sa sawa, ha. Ako talaga naman siyang kan Manny. After kan bagyo, sunod-sunod ang report sa tuya na may nagluwas na halas, may nagluwas na sawa. Ha? Yan pala nagpapainit man ta nabukagan sa indang pinag-iistaran. Ha? Ange, good morning, Ange. Yes, good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Nagiling ka na ni Kisawa? Yes. Sain? Secret. Pigahapot kitultul ang salbatanan ng latoson ko eh. Well, Gurado ka laba? Maikli lang. Baka ba ko man eh, sa na iling mo ko nito. So, ano ito man iso sa harugan kay kalaba bago sa ito mang kulo ito. So, may pud kan so de siyang raraso. Ano nga pud kan halas naan? Ha? Dupong. Yan. Dupong ko yun sa nailing mo. Dupong iyan na. Pero pag nailing mo, matakot ka talaga man. Tamay tumon. Abo ko kim ito. Dupong. Yan talaga. Pero kung makailing kang sawa, talaga, makatakot, sa itsura pa sana, pwedeng nervyosong ka talaga. Nagupuro, aram mo ang sawa ni, ganun yung kakaan, bako man sa kagat, anda mang ki, poison ang sawa kung di ako nasasala. Nervyos? Gagadan ng kakaan, sa purupot. Sa bagay. Imagine yan nga ning upon gigadang kaan, pipurupotang kaan, iyan na suusa, manok, pipurupotang mo da, mimulmulan niya mo na, ang manok, pagkatapos pag mahal na, hihalong ka ng manok ni. Hihalong. Yan ang kuan, kaya ang sawa, makusugon ang minalingkis. Mararian ka kayang kito lang, pag ikapinuruputan kidakulang sawa. So katamtaman sana? So katamtaman sana, dahil problem. Pero kung sanay man sana, bako pa makusog masyado. Pag darakula ng sawa, yan makatakot. Abo ko lang. Okay, sige, go. Hello, VP. Good morning, Giraray sa mga parantabay. Sa mga dagdag man yatong bareta, posibleng sa mga sunod na taon na naman sana, maibalik ang operasyon ni Small Town Lottery digdi sa probinsya kan Albay. Sinabi sa DCGB News ni PCSO Private Secretary Luis Cervales sa pagkikipag-oron kan DCGB News matapos na bumisita inilig sa indang opisina sa Albay Branch na pinagiginotan man ni Ma'am Nelly Loyola. Yang sinabi na kaiba ang Albay sa mga binuksan na nindang area for operation naman kan na Small Town Lottery alagad sa goods sa kunyan na ipasindang na autorisaran na operator para sa ginala na ibalik ang nasambitan ng pakawat kan PCSO sa bilog na probinsya kan Albay. Minado sana may mga nagkapira naman na applications na nakakaabot sa sendang sentral na opisina alagad sa kunyan waiting pasindakan na approval kini na pinagihiling pa kung talaga makakapag-comple ang mga operators na nag-apply sa sendang opisina sa mga requisitos na pinagagad kan sa endaman na opisina sa kunyan kung magigirumduman kan mga kanang nakaliis siguro pirang sarong taon naman labi ang nangyari na wala kita ni na STL operations sa probinsya kan Albay and sinda naglalaom man na makabalik ni tulos diyan sa dakula man daw ning tabang
paglikom ninda ni na fondo para sa indang manlain-lain na asistensya medikal asin pinansal sa mga nangangaipong Bicolano. Sa ngunyan nagpapagiramduman giraray ang PCSO Albay asin man ang sentral na opisina ninda na dahilan nga isa wala pa nin SL operation sa probinsya kan Albay. Talagang illegal pa nagkakahiril na pataya sa manlain-lain na lugar dito sa tuyang probinsya. Iyo? Siguro. Hindi natin alam. Next year pa pala niyan. Yes, actually, alam yun na ining pinagahalata. Kung ba yan, di ba? Buda agad rin nagbalik. Di ba? Kahit ko ta, mabalik ko ta, kaya lang dahil man na approve pa. So, may sarong korporasyon na nag-apply man ko ta. Ayan. Okay. The NVP, alat-alatod na lang kung ano ang magiging update ka sa mga maabot na panahon. Ans Galero, Boy, DCGB. Salamat, Ans Galero, sa report. Hali po dyan sa luwas. To APEC and Mayor Noel Rosal. Nobyembre 15, Barangay 23, Imperial Court Subdivision, Legazpi City. Marhay na aldaw tabi sa Indo, mga taga-APEC, asin kay Mayor Noel Rosal. Minahagad tabi kami na mga taga-Barangay 23, Purok 2, kan Imperial Court 1. Kan sa indong tulos na pagriparo sa samong kamugtakan na diklom. Na namamatean pon pakan tinangkas kang lineman ang koneksyon sa transformer. Hari sa primary line pagkatapos kan bagyong Kinta. Naibalik na lamang ang liwanag sa Purok 1 asin 3 pagkatapos kan ibang mga bagyo pa. Alagad, ang samong purok daina hasta sa panahon na ini. Wara kaming konkretong rason hali sa samong mga barangay official kung nata napasiring ang samong kamugtakan. Maski kami nagtitios, gusto mo'y mamatean man an lambang pamilya, an maliwanag na nawara, pagkatapos kan kalamidad na uminagi. Warang naraot na kable sa satong mga karesidentes, sigon sa nagriparo. Minalaom kami kan sa indong pagriparo sa lalong madaling panahon. Asin po sa tabang, kan istasyon, kan DCGB. May paabot sa indo ang samong agrangay. Minalaom, Presidente kan Barangay 2, Dayamo District, Barangay 23, Imperial Court 1, Legazpi City. Iyan po mga tugang ang surat kan mga taga-Barangay 23, Purok 1, Purok 2. Sa indang haluyo ng problema na dahil na namatean ang liwanag sa mga oras na ini. Mga taga-Barangay 23 asin Purok 2, kihunguhaw niya to na maipaabot ang siring na bagay sa APEC. Ini pong sa indong surat, ikatulong beses ko na ining ipoforward sa APEC. Kaya po pagkatapos kan sa tuyang programa, aapudan ta naman. Siring po sa ginibo niya to sa ibang mga konsumidores na nag-text po sa satuya sa programang ini. Salamat po kan sa inyong pagantabay, ang inyong lingkod, Henry M. Goodbye. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Programang Anhapon, inihatod sa Indo, kan Generica Drugstore. Gamot at serbisyong wastot abot kaya? May karapatan ka dyan. Kaya't bumisita na sa pinakamalapit na Generica Drugstore. Dahil sa Generica, may cake ka. Bye, Mom!
Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang naagapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Isang mensahe ng pag-ahon mula sa Cobra Energy Drink. Bangon na sa pagkakatulog at pagbagsak ng kabuhayan. Matatalo rin natin ang pagsubok. Simula na ng biyahe, hindi lang ng sasakyan, kundi ng buhay tungo sa pag-ahon. Bukas na, hindi lang bote ng Cobra, pati ang daan tungo sa pangarap. Ngayon, panahon na nating bumangon. Cobra, #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Cobra, the #1 energy drink. Katuwang mo sa pag-ahon. Angat ang lakas mo. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Ngunyang panahon ng kalintura, salud kan pamilya ang sa imong enot na prioridad. Kaya sa puon pa lang kanabo, dapat alisto. Pilion ang #1 Lagundi Calf Remedy. Ascof, give us a first-grade organically grown Lagundi leaves. Igwang bronchodilating as in mucolytic action para sa luwag tunaw ginhawa. May grape, ponca na sin strawberry flavors, kaya day madidipisilan pa inumo ng mga aki. As in para sa magaspang o magatol na abo kan adults, may Ascof Ginger na mal ang ginhawa warmth o Ascof Menthol para sa cool soothing relief. Ascof, ang #1 Lagundi Calf Remedy para sa pamilya. Vitex Lagunduel, ang generic name kan Ascof. If symptoms persist, consult your doctor. From Ascof, the #1 Vitex Segundo Elagundi Lift Cough Remedy. If symptoms persist, consult your doctor. Ano dapat makaskas? Ang pag-ani, dapat makaskas. Rikasan bago ang makusog na uran. Pag makulog ang hawak, dai magpadaog. Mahaplas-haplas pa ba ako? Sa mga mandirigmang gayon nindo, magpinakamakaskas na Alaksan. Alaksan FR. Igwang fast relief formula, diretsong aksyon sa kulog sa loob ng 15 minutos. Pag makaskas, deliver tulos, kita tulos, ulit tulos. Gana sa kaskas, gana sa laban. Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Panalo sa bilis, panalo sa laban. Alaksan FR. Diretsahan na. Gaano katibay ba dapat ang anak mo? Sakto lang? Dapat 100%. Kaya naman sa gatas, dun na ako sa 100% ang tibay. Mag-Bear Brand. Ang nutrients, di basta-basta. Tibay Resistensya Nutrients. Ito lang ang may 100% vitamin C, tulong para sa matibay na immunity. High in zinc at iron, na pinag-aralan at napatunayan. Patibayin ang resistensya. Mag-Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink with 3 balanced meals. Sure ka rito, 100%. Tibay Resistensya Nutrients refers to 100% vitamin C, iron, and zinc based on Rennie, 46 years old with 3 balanced meals a day. This product is not suited for infant feeding and is not a breast milk supplement. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Calling the attention of all shoppers. Ang Nescafe Creamy White, Nescafe Creamy Latte, at Nescafe Brown Twin Packs may prize rollback. Twin pack na, rollback pa. San ka pa? Please proceed to the nearest Nescafe aisle. Also, tirhan niyo po ako ng Nescafe Twin Pack. Thank you. May price rollbacks sa Nescafe Twin Packs. Bili na sa Suking Supermarket. Promo is from October 1 to December 31, 2020 only. Per DOH FDA CFRR permit number 0982 series of 2020. Sa Fabcon kong charcoal protektado, ang chef sa umaga, I'm home! Mommy, namabungo pa rin sa gabi! New Sir Fabcon Charcoal Fresh. First Fabcon na charcoal protektado.